Mga malungkot mga body. Oh, Kabuknoy, bago mo ituloy yan, alam mo bang bawal na ngayon ang pag-tiktok habang naka-duty? Ang sosya? Oo, ganito yan. Talagang may inilabas ng memorandum ang sosya upang pagbawalan ang mga kasama nating gwardiya habang naka-duty na sa pag-tiktok. Subalit marami pang mga suliranin dapat ang isa lang alam. Hindi lang pag-tiktok ang ipagbawal. Dapat ipagbawal din nila ang mga muraot at mga kulum na agency. Bakit kaya sila nakatutok sa pag-tiktok? Oo nga pre, oo nga pre. Alam naman namin na gwardiya kami, ang mga responsibilidad bilang gwardiya, meron kaming sinusunod na LBGO, Code of Conduct, at mga polisiya pa ng aming kliyenteng ginagampanan. Hindi namin yan gagawin habang kami naka-duty. Alamang ginagawa ng ibang pahinan yan habang sila'y off-duty or nasa bahay lang. Minsan nagsusuot pa sila ng uniforme sapagkat papagbigyan lamang ang kanilang hilig sa pagtitiktok. Meron naman tayong makasamahan dyan sa trabaho na gaya ng mga military, pulis. It's unfair! Bakit ba, gwardiya lang ba ang kayang pagbawalan sa pagtitiktok? Oo nga pre. Di ba? Bigyan naman kami ng kunting kaligayahan habang kami naka-duty. Although bawal naman talaga yan habang naka-duty. Paalala lang sa ating mga kasamang kabuknoy dyan, huwag nyo nang gagawain kapag kayo naka-duty sa inyong trabaho. So, sana naman hindi lang pagtunan nyo ang mga suliranin na yan. Marami pa tayong dapat isa lang alang, yung mga balasubas at paulit-ulit na lang na mga agency, mga kolorom. Ito dapat mga boss ay yung mga pagbigyan pansin gaya ng no colorum na security agency. Dagdag proteksyon sa mga security guard gaya ng binubugbog, sinasakasaan, binabatukan at pinapaload habang naka-duty, no? Monitoring o below minimum ng mga pasahod. At minsan pa may time pasyal din kayo sa mga subdivision at sa mga mall ng mga kaangkaang. Mall na kaangkaan kung magpasahod, no? Mas marami pa pong problema bukod dyan sa pagbabawal nyo sa mga TikTok. Mas marami pa pong malalim na mga problema na dapat yung gampanan. At underpay, below minimum, bakit hindi nyo pagtuunan ng pansin ang mga wala sa ayos na pagpapasahod? Pumasyal kayo sa mga subdivision, sa mga mall na mga kaangkaangang pasahod. Yun po ang tutukan nyo, sir, ma'am, no? Sana mapansin nyo rin ang aming mga hinaing. Hindi lang puro kayo ang napansin sa amin, puro lang memorandum. Sana magkaroon din kami ng kalayaan upang iparating sa inyo ang mga karapat-dapat na para sa amin bilang isang gwardiya. Mga kabuknoy. Na kung kumakailan lamang ay naalala nyo na yung isang gwardyang sinagasaan na parabang daga at iniwan ang kanyang suspect na yon, meron pa tayong mga kasama na subdivision na binugbog na isang anak ng congressman. Ano ba inyong salubin dun, sir, no? Parang wala man na kami narinig na komento, na positibong komento tungkol sa mga gwardya. Sa halip, sana bigyan nyo rin kami ng proteksyon habang kami naka-duty bilang isang namumuno o departamento na nag-handle sa mga gwardya. Sana, sir, magkaroon tayo ng give and take, no? Yung mga memorandum ay kaya namin sundin yan kasi bilang isang gwardiya, hindi lang kami disiplinado, marunong kaming tumanggap at bilang isang gwardiya ay kami ay flexible. Sa hirap at ginawa ay kaya namin i-handle ang mga sitwasyon na dumarating sa amin, no? Sana, sir, magkaroon din kami ng isang sandalan para palang araw upang ang mga gwardiya ay hindi na patuloy na naapi. Posible nga ba yon? Labis na nasaktan sa mga alaala. Hanggang dito lang muna tayo mga kabuknoy ang ating topic. Ako ay nagpapasalamat sa inyong panonood sa aking video na ito at tinapos mo isa kang alitong kabuknoy Kabay 59. Salamat at hanggang sa muli. Huwag kayong magsawang panonood sa video ni Buknoy at sama-sama tayong uunlad balang araw. Hanggang sa muli mga kabuknoy. Salot! Special thanks to Bon and Andy. Salamat. Shout out kay Dan Rios TV. Shout out sa Iwok. Shout out kay Buhard Toler. Shout out sa Ibari. Shout out din kay Kuya Ladisa. Kuya Ladisa, shout out. Shout out na rin sa aking dating kasamahan ni si Antonio Diaz. Sabi ni Kabaligo dati, no? Dati yung kasama sa kondominium dito sa Pasay. Kay Antonio Diaz, shout out sa Ibari at kumusta kayo dyan? At salamat sa inyong panonood kay Buknoy TV.
You, our love of the place in my mind, trying to find a way to get to you. Our love of the place in my mind.